Hindi, as I've said, mahirap ko lang nga mag-predict. Bahala na siya kung anong gawin niya dyan. Kung i-assist natin kung ano magiging resulta. Pero sabihin niyo, ginadjudge agad natin siya. Hindi pa nga siya nakapag-perform. Ginadjudge na natin agad siya. Pero sabi niya nga, bawal ang bakit. Ha? Bawal ang bakit, bawal ang soft. Wala. This is war. Gira ito, you have to fight. Hindi ka pwede cute-cute dito. Hindi ito beauty contest. So ano ngayon ang maipayo mo sa kanya, sir? What, ang mga advice mo sa kanya for her to succeed? Tips mo, sir. Kasi this is for the country. Sabihin niya, mas magaling pa ako sa kanya. Hindi, kasi Bakit ako magbibigay ng advice galing sa ka kanya? dyan eh. Galing ka dyan eh. Ikaw yung, kung mas may alam din dyan, ikaw yun. So being galing there, She has to be tough.